Hello at welcome sa Juice TV official channel. Now sit back, relax, and enjoy the movie. Bago tayo magsimula, shoutout ko lang ang aking mga magiting na manonood. Shoutout kay Ambet TV, Bisdak Homie, Cycling Japan Adventure, Golden Boy Paniki, Mrs. Coke Inos, Neil De Guzman, Catcher Rice Vlog, Robert Kumlat, Jewel Jazz. Shoutout sa inyong lahat. Ang palabas natin ngayon ay pinamagatang Minuscule, Valley of the Lost Ants. Isang hindi inaasahang mag-asawa ang dumating para sa isang picnic sa isang liblib na lugar sa kalikasan. Tahimik nilang dinanamnam ang sariwang hangin at prutas. Biglang naramdaman ng babae na malapit na siyang manganak. Mabilis na kinuha ng kanyang asawa ang kanyang mga gamit at nagmamadaling sumama sa kanya papunta sa kotse. Nakalimutan nilang kunin ang kumot at pagkain sa kanilang pagmamadali. Samantala, patuloy na nabubuhay ang mga insekto sa kagubatan. Tatlong maliliit na kulisap ang napisa sa ilalim ng isa sa mga dahon at agad na nahulog sa lupa. Lumipad ang kanilang mga magulang sa mga sanggol. Tinuturuan nila ang mga bata na ibuka ang kanilang mga pakpak at lumipad sa himpapawid. Sa una, ang mga kulisap ay hindi marunong sa paglipad, ang isa sa kanila ay nahulog sa isang bato at ang mga binti ay nakataas. Ngunit sa lalong madaling panahon, ang mga sanggol ay nagsimulang ulitin pagkatapos ng kanilang mga magulang at mas naiintindihan at mas mahusay kung paano lumipad. Lumilipad ang pamilya sa mga damo at ilog. Maya-maya, ang isa sa mga kulisap ay nakarinig ng hindi mapigil ang pagtawa sa damuhan at napalayo sa kanyang pamilya. Ang kanyang pag-uusisa ay nagpalipad sa kanya ng palayo sa kagubatan, na sinusundan ng isang maliit na langaw, na patuloy na tumatawa ng masaya. Ang langaw ay nakaupo sa isang tuod at ang kulisap ay bumaba sa tabi nito at gustong makipagkilala. Kaagad, apat na malalaking langaw ang lumipad papunta sa kanila. Pinalibutan nila ang kulisap at nagbubuzz ng marahas. Ang takot na kulisap ay tumalon at sinubukang takasan ang mga umaatake ngunit ang mga langaw ay walang humpay sa kanilang pagtugis sa biktima. Ang kulisap ay hindi kinalkala ang kanyang lakas, tumama sa isang bato at nahulog sa isang siwang at nalaglag ang isang pakpak. Ilang sandali pa ay umikot ang mga langaw sa ibabaw nito ngunit agad ding lumipad palayo. Namulat ang kulisap at sinubukang lumipad ngunit napaka-imposibleng gawin ito sa isang pakpak lamang. Dumating ang gabi at nagsimula ng umulan. Ang kulisap ay lumabas sa siwang at tumawag ng tulong ngunit walang dumating. Ang nag-iisang kulisap ay gumala sa ilang, naghahanap ng masisilungan mula sa ulan. Nagtago ito sa isang kahon ng asukal na iniwan ng mga tao, kung saan ito nagpalipas ng gabi. Sa umaga, ang kulisap ay nagising sa isang malakas na tunog. Tumingin ito sa labas ng kahon at nakita ang hindi mabilang na mga uod, salagubang at insekto na nagkakalat ng pagkain ng mga tao papunta sa kanilang mga tahanan. Kinukuha ng mga langaw ang mga chips. Ibinabahagi ng mga insekto ang cookies at isang kahon ng posporo. Pagkatapos, ibinaba nila ang posporo at tumakbo para sa iba pang mga pagkain. Sa malapit, isang grupo ng mga itim na langgam ang dumaan. Naamoy ang asukal ng kanilang pinuno at nagmamadaling kumunta sa kahon. Pagkakita nito, umakyat ang kulisap sa loob ng kahon. Hindi napansin ng langgam ang kulisap. Inaamoy niya ang asukal at tinikman ito. Ang isang kagat ay nagdulot sa kanya ng ganap na lubos na kaligayahan. Napakilig siya sa sarap, sinenyasan ng langgam ang kanyang mga kapwa langgam na bitawan ang lahat at tumakbo sa kahon. Nagtipon sila sa ilalim ng kahon, pinulot ito at dadalhin patungo sa kanilang anthill, kaya, ang kulisap ay nagpatuloy sa isang mahabang paglalakbay. Hindi nagtagal ay ikan-iling ng mga langgam ang kahon at ang mga sugar cubes ay nahulog sa kulisap. Sinubukan niyang kumapit ngunit nang itapon ang mga langgam ang kahon sa bato, nalaglag ang kulisap at hindi masyadong makagalaw. Kinalekta ng mga langgam ang nakakalat na asukal at sinubukang tulungan ang biktima. Sa oras na ito, napansin ng isang butiki ang mga ito. Umakyat ito sa likod ng isang bato at nagpalabas ng isang mandaragit na sigaw ng labanan. Ang mga langgam ay nagtago sa likod ng mga piraso ng asukal sa takot at nanginginig. Lumapit ang butiki sa pinuno ng mga langgam at naghanda para kainin siya. Ngunit ang kulisap ay natauhan, mabilis na umakyat sa kahon at gumawa ng mga ingay mula sa loob, na labis na ikinatakot ng butiki. Tumakbo ang mandaragit at nagtago sa pagitan ng mga bato. Ang panganib ay lumipas na. Ang mga langgam ay nagtipon sa paligid ng kahon at nakipag-usap sa kanilang tagapagligtas. Ipinaliwanag ng kulisap na hindi siya makakalipad. Pagkatapos ay hinalok siya ng mga langgam na pumunta sa kanilang anthill kasama nila. Nagpatuloy ang prosesyon, ngunit ngayon ay nakaupo ang kulisap sa ibabaw ng kahon kasama ang pinuno ng mga langgam na may utang sa kanya ng kanyang buhay. Sa sandaling nakalabas sa isang mataas na bato, ang pinuno ng mga langgam ay nagpadala ng hudyat sa kolonya ng langgam na hintayin sila kasama ang kanilang mahalagang kargamento.
Nang maglaon, ang grupo ay nakita ng isang gang ng mga agresibong pulang langgam. Sa hitsura ng mga batikang kriminal, hinarang nila ang daan ng mga itim na langgam at matamis na tumitig sa kahon ng asukal. Hiniling ng pinuno ng mga itim na langgam na huminto ang kanyang mga kapwa langgam. Kumuha siya ng isang sugar cube mula sa kahon at iniharap ito sa mga pulang langgam. Pagkatapos ay mabilis siyang tumakbo at inutusan ang kanyang grupo na kunin ang kahon. Ang mga pulang langgam ay galit na hindi nila nakuha ang lahat ng asukal. Hinabol nila ang mga itim na langgam kasama ang kanilang kargamento. Napansin ito ng mga itim na langgam sa sandaling papalapit sila sa isang matarik na lugar. Inakyat nila ang kahon, binato at itinulak pababa. Ang kahon ay mabilis na bumaba sa bangin. Ang mga pulang langgam ay agad na nakahanap ng isang itinapon na lata ng soda. Umakyat sila sa loob at itinulak din ang lata pababa. Ang kahon ng mga itim na langgam at ang lata ng mga pulang langgam ay nahulog sa ilog ng bundok at lumipat pababa sa agos. Ang mga pulang langgam ay walang humpay sa kanilang pagtugis sa kabila ng hirap at mga hadlang. Dahil sa malakas na pagtulak, ang kulisap ay nahulog sa tubig mula sa kahon. Dito, nakita ito ng isang shaka na isda at sinimulan ang paghabol nito. Ang kulisap ay mabilis na dinala pababa ng agos. Ang tsakang isda ay nontog sa isang bato ngunit patuloy na lumangoy patungo sa biktima nito. Nagpa siya ang mga itim na langgam na iligtas ang kanilang bagong kaibigan. Magkahawak sila sa isa't isa at bumuo ng kadena. Ito ay kung paano sila lumubog sa tubig at makuha ang kulisap. Ngayon ay nakakita sila ng napakalaking falls sa kanilang dinadaanan. Ang mga insekto ay mabilis na umakyat sa loob ng kahon at nahulog mula sa napakataas na falls. Isang shaka na isda at isang garapon ng pulang langgam ang lumipad tungo sa kanila. Ang isdang shaka at ang garapon ay naipit sa ilalim, ngunit ang mga pulang langgam ay nakalutang. Kinukuha ng mga itim na langgam at ng kulisap ang mga natirang sugar cubes mula sa kahon at nagpatuloy sa kanilang daan patungo sa anthill. Habang sila ay patuloy na naglalakad, ang kulisap ay nakarinig ng isang pamilyar na ugong. Napansin niya ang isang kawan ng kanyang uri sa malapit. Sinusubukan ng kulisap na lumipad papunta sa kanila, ngunit pinipigilan siya ng isang pakpak na manatili sa hangin. Naiinis, nagmamadali siyang humabol sa mga langgam. Kinabukasan, naabutan ng mga pulang langgam ang mga itim na langgam habang tumatawid sila sa daanan. Sinamantala ng mga itim na langgam ang kanilang pagkakataon at hindi tumigil sa kabila ng paparating na sasakyan. Ang pinuno ng mga pulang langgam ay agad na naglunsad ng paghabol, ngunit ang kanyang mga kapwa langgam ay nanatili sa kanilang kinaroroonan, nanginginig at nagkalat. Ang mga itim na langgam ay namahala upang makaligtas sa pakikipagtagpo sa kotse. Hindi nagtagal ay matagumpay silang nakarating sa kanilang bundok ng langgam. Pumasok din ang kulisap sa loob. Busy ang lahat dito. Ang bawat manggagawang langgam ay nagdadala ng ani nito sa reyna. Kung nasiyahan siya, nagbibigay siya ng isang itlog. Sa sandaling matikman ng kanyang matris ang asukal, nakaramdam siya ng ecstasy at agad na ng itlog ng isang soccer team. Samantala, ang pinuno ng mga pulang langgam ay nahanap ang lokasyon ng anthill ng itim na langgam. Siya ay galit na galit at nagmamadaling sabihin sa kanyang reyna. Inutusan niya ang mga pulang langgam na maghanda kaagad ng pag-atake. Isang buong kawan ng mga pulang langgam ang sumugod sa kolonya ng itim na langgam na nagdadala ng mga sandata. Dumating ang gabi, ang kolonya ng itim na langgam ay tahimik sa ngayon. Tulog na ang lahat pati ang kulisap. Nanaginip siya tungkol sa isang pamilya ng mga kulisap na tahimik na lumilipad sa ibabaw ng parang. Nagising ang kulisap mula sa pananabik sa kanyang pamilya at pumunta sa tuktok ng anthill. Dito, natuklasan niya na ang kanyang pangalawang pakpak ay nagsimulang tumubo muli. Nangangahulugan ito na malapit nang lumipad muli ang kulisap. Napuno ng kagalakan ang kanyang puso. Ang mga itim na langgam ay nagising sa madaling araw sa pamamagitan ng lumalaking ugong. Ito ay isang hindi mabilang na hukbo ng mga pulang langgam na papalapit sa kanilang anthill. Naglalagay na sila ng mga bala sa kanilang mga tirador. Nagsimula ang walang awa na paghihimay ng anthill. Sinusubukan ng mga itim na langgam na ipagtanggol ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagbagsak ng mga cotton swab, tablet, at asin sa kaaway. Ngunit ang mga bomba ng pulang langgam ay nagdudulot ng mas matinding pinsala. Pagkatapos ay ipinadala ng reyna ng itim na langgam ang pinuno at ang kulisap sa siyentipikong langgam. Nang malaman ang problema, kinuha niya ang kanyang itinago at binigyan ang kanyang mga kaibigan ng isang kahon ng posporo at paputok. Ang mga itim na langgam ay naglalagay ng mga paputok sa bubong ng anthill, ngunit ang kalaban ay hindi natutulog at naghahanda na upang salakayin ang entrance sa anthill. Binuksan ng pinuno ng mga itim na langgam ang kahon ng posporo at isang posporo lang ang nakita sa loob. Maingat niyang pinag-aralan ang instructions sa kahon at sinindihan ang posporo. Dahil sa tensyon ay napapapikit siya at kumulat ang kanyang antena. Sinindihan ng commander ang paputok. Ito ay umikot at bumagsak sa battlefield, na pumatay sa maraming pulang langgam sa pagsabog. Ngunit ang kaaway ay umaatake ng doble ang bangis. Pagkatapos ay naalala ng kulisap na bago niya nakilala ang mga itim na langgam,
nakakita siya ng isang kahon ng posporo na nakalimutan ng mga tao. Agad niyang sinabihan ang mga itim na langgam tungkol dito at nangakong lilipad para makuha ang posporo. Ngunit kailangan niya ng tulong upang simulan ang kanyang paglipad. Ang kanyang mga kaibigan ay gumawa ng isang papel na eroplano para sa kanya. Maya-maya, ang kulisap ay nagsimulang lumipad ng mag-isa. Malaki ang pag-asa ng mga itim na langgam sa kanyang mabilis na pagbabalik. Mabilis na lumipad ang kulisap sa tamang lugar at hindi nahirapan dahil halos lumaki na ang kanyang pangalawang pakpak. Sinubukan niyang buhatin ang mabigat na kahon ng posporo, ngunit pagkatapos ay nakakita siya ng gagamba na papalapit. Madali nitong kinuha ang kahon at dinala ito sa kanyang lungga. Nakasunod ang kulisap sa likuran niya. Umuwi ang gagamba sa gabi. Nakatira siya sa isang inabandunang tubo sa isang larwang kastilyo. Ang kulisap ay pumasok sa bahay ng gagamba. Kailangan pala niya ng posporo para mag-practice ng kanyang sapot. Ngunit ang kulisap ay walang oras upang gumawa ng anuman dahil agad siyang nahuli ng isang frog na nanunood mula sa likod ng bintana. Ang kulisap ay kumapit sa lahat ng mga paa nito at hinawakan ang windowsill, ngunit ang palaka ay patuloy na humihila. Kaya, naguho ng palaka ang larwang kastilyo sa sarili nito at namatay. Ang kulisap ay nakahiga na walang malay at muling naisip ang sarili na lumilipad kasama ang kanyang pamilya sa parang. Hindi nagtagal ay nagkamalay siya sa cottage ng gagamba. Ang gagamba, na nagpapasalamat sa pagtanggal ng palaka, ay nagpakain sa kulisap at binigay sa kanya ang kahon ng mga posporo ng may pag-unawa. Kinuha ng kulisap ang posporo at lumipad upang tulungan ang kanyang mga kaibigan. Sa daan, narinig niya ang nakakalokong tawa ng mga langaw at nakita niya ang mga langaw na pinagtitripan ang isa pang kulisap. Ibinaba niya ang posporo at nagmamadaling harapin ang mga nanggugulo. Inilihis ng kulisap ang atensyon sa sarili at nagmamadaling pumunta sa highway. May dumaan na sasakyan. Ang kulisap ay kumpiyansa na lumipad patungo dito at, sa huling sandali, sumisid at iniwasan ang banggaan. Ang mga langaw ay bumangga mismo sa headlight at nahulog sa lupa, hindi kumikilos. Ang kulisap ay bumalik sa insekto na nasaktan ng mga langaw, nakipagpalitan ng kasiyahan sa kanya at nangakong babalik sa lalong madaling panahon. Daladala ang isang kahon ng posporo, tumungo siya sa lubhang na pinsalang anthill. Sa isang sigaw ng tagumpay, lumipad siya sa ibabaw ng hukbo ng mga pulang langgam at inihatid ang mga posporo sa tuktok ng anthill. Nagdiwang ang mga kaibigan niya. Ngayon, ang mga itim na langgam ay nag-armas sa kanilang sarili ng mga posporo at pinalabas ang lahat ng mga paputok. Sila ay umiikot, bumagsak sa lupa at sumabog. Ang kanilang mga pagsabog ay nagpaapoy sa tangke ng laso ng langgam. Ang mga pulang langgam ay pinilit na tumakas sa larangan ng digmaan, humihiyaw ng nakakaawa. Ang mga pulang langgam ay natalo, ngunit ang tunay na apoy ay sumiklab sa paligid ng anthill. Ang mga itim na langgam at ang kulisap ay nagtatago sa pangunahing bulwagan. Bigla silang nakarinig ng kakaibang ingay. Isang eroplano ang lumipad sa ibabaw ng anthill at binaha ang apoy ng foam. Huminto ang apoy, ngunit kinain ng bula ang anthill. Ang mga nabuhay na langgam at ang kulisap ay lumabas mula sa ilalim ng mga durog na bato at tahimik na tumingin sa paligid. Lumipas ang ilang panahon, lumaki na ang kulisap at bumalik sa kanyang kaibigan, na minsan niyang iniligtas mula sa mga langaw. Mayroon silang limang sanggol na natutong lumipad. Ang pamilya ng kulisap ay lumilipad sa parang at tinatamasa ang kapayapaan. Matagumpay na muling itinatayo ng masisipag na itim na langgam ang kanilang anthill. Natapos ang istorya nang hindi nakalimutan ng kulisap ang kanyang kaibigang langgam. Nagkita sila sa isang magandang lugar at magkasamang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Kung nagustuhan mo ang recap namin, mangyaring mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nilalaman tulad nito at pindutin ang like button upang matulungan kami. See you sa susunod na video, kaibigan!